Political ISIS. Yan ang bansag ni Pangulong Duterte kay Senador Antonio Trillanes. Kasunod ito sa panawagan ng senador na ipatawag sa pagdinig tungkol sa katiwalian sa customs ang anak niyang si Davao City Vice Mayor Paulo Duterte. Dawit daw kasi sa smuggling sina Pulong at ang manugang niya na si Attorney Mans Carpio. Pero gate ng Pangulo, walang ebidensya si Trillanes. Ayon naman sa senador, nagpapanik na ang Pangulo dahil malapit na raw na mabisto ang kanilang illegal na gawain. Yung kay Trillanes naman, ABC, sinabi ni B na si C daw ang nagsabi sa kanya. That's not evidence, yung pasa-pasa, political ISIS. No, that they have to do. Wala man siyang talent. Cannot go even, he does not even know between a Democrat and a member of a party. Kasunod niyan, pinayuhan na rin ni Pangulong Duterte ang anak na si Vice Mayor Paulo na dumalo sa Senate hearing tungkol sa issue sa customs. Ignit kasi ni Senador Trillanes na dapat humarap sa pagdinig si Pulong dahil malinaw daw sa kwento ng customs fixer na si Mark Taguba na sangkot ang Vice Mayor sa pagpuslit sa 6 bilyong pisong droga mula China. Handa raw ang Pangulo na bigyan si Pulong ng abogado. Payo pa niya sa anak, pagharap nito sa Senado, barahin si Trillanes. Then pagdating mo question, sabihin mo lang, no, I will not answer you. I'm invoking my right of silence kasi nung election pa, hindi pa presidente tatay ko, binabira muna kami. You are on a fishing expedition. Kaya kung may gusto kang malaman, huwag mong kunin sa bunganga ako, ko pala. Isa pang hearing ang ikinakasa ng Senate Blue Ribbon Committee sa darating na Huwebes, kung saan imbitado na ng komite si Davao City Vice Mayor Paulo Duterte, gayon din ang asawa ni Mayor Sara Duterte na si Attorney Mans Carpio. Matatandaang ang isyong ito ang isa sa pinag-ugatan ng matinding iringan sa pagitan ni Senador Gordon at Trillanes, lalo't umpisa pa lang, init na si Trillanes ipatawag ang dalawang personalidad. Sabi ni Trillanes, tila na pressure lang daw si Gordon kaya napilitan na umano nitong ipatawag ang anak at manugang ni Pangulong Duterte. Obvious na talagang nag-stall naman siya And the public see through that. Tapos ngayon, afterthought, biglang nag-set ng schedule. So, buti naman nakaramdam siya. Pero giit ni Gordon, inimbita niya sila Vice Mayor Duterte hindi para pagbigyan si Trillanes. Ang talagang target niya, para sumikat siya, ay si Duterte. So, no, I'm not giving it to him. I'm giving it to the Filipino people. Because masyado nang sinisira niya yung Senado. Paliwanag naman ni Soto, pinatawag na ng komite sina Pulong at Carpio dahil sa sentro ng pagdinig sa Huwebes sa Tara System kung saan pasok ang issue ng Davao Group. Natanggap na rin na Pulong at Carpio ang imbitasyon ng Senado at haharap sila sa Huwebes. Si Trillanes naman daw handa nang harapin ang dalawa sa Senate hearing. Umaaksyon, Mean Los Baños, News. Ayon kay Belica, isa umano sa nakinabang sa DAP si Senador Antonio Trillanes na tumanggap ng 245 million pesos. Bahagi nito ay ginamit daw sa pagpapatayo ng poste ng ilaw. Yung lampo siya nakatayo ngayon doon ay bagong lampo siya na itayo last year, 2015 o 2016. Yung pondong nilagay po ni Senator Trillanes ayon sa dokumento ay 2011 pa. Tapos yung pondong yon na hindi nagamit, inilagay sa treasury na sinabi naman doon wala na raw laman. Ipinagkibit balikat naman ito ng senador. Tinawag din ng grupo na protektor ng LP si Ombudsman Conchita Carpio Morales dahil sa hindi patas na pagtrato sa mga kaso. Bagay na sinang-ayunan ng isa sa mga nakulong dahil sa PDAP scam na si dating Senador Jinggoy Estrada. Sabi ko, selective justice is injustice. Kasi bakit tatlo lang kami senadorong pinili ng DOJ nung araw. Samantalang lahat naman halos lahat, hindi ko man lahat, halos karamihan ng mga senador at mga congressmen ay may pirma rin ng mga endorsement letters. Handa naman ang kampo ni Aquino na sagutin ang mga aligasyon laban sa kanya. Paliwanag niya, naging tulay lang siya sa desisyon ng mga Marcos na ibigay sa gobyerno ang kinikwestiyong yaman para matapos na ang gulo. It's not that easy. Just because I was listening and I accepted her explanation na kung bakit gusto na niya. Maging ang salitang nakaw, ayaw raw gamitin ng gobernadora. She is not ready to
announce na ninakaw yung pera. This is yung pinagdudahan, pag-usapan. That I accepted. Pero paglilinaw ng Pangulo, dapat pa rin idaan sa legal na paraan ang lahat. Hinarang sa Kuala Lumpur International Airport si Commission on Human Rights Chairman Chito Gascon. Dadalo si Gascon bilang guest speaker sa isang regional conference sa Malaysia. Pero inakala raw ng immigration officer na isang illegal na grupo ang organizer ng event. Ipinaliwanag naman ni Gascon na isang Human Rights Foundation ang nag-imbita sa kanya at hindi ang grupong inakala ng immigration official. Dumating din sa airport ang mga kinatawan ng organizer kaya pinayagan si Gascon na makapasok sa Malaysia matapos ma-hold ng 6 na oras. Nakakuha na rin ng endorsement mula sa mga kongresista ang naunang impeachment complaint laban kay Chief Justice Maria Lourdes Sereno. Magugunit ang bago pa man ang complaint ni Attorney Larry Gadon ay naunang naghain ng impeachment complaint laban sa punong mahistrado, ang Volunteers Against Crime and Corruption at ang grupong Vanguard of the Philippine Constitution. Nagkataon lang na naunang nakakuha ng endorsement ang complaint ni Gadon. Kanina 16 na kongresista ang nag-endorso ng unang reklamo. Nagugat ito sa sinasabing mga desisyon ni Sereno na di dumaan sa on-bank ng Korte Suprema. May tuturing daw itong culpable violation of the Constitution at betrayal of public trust. Isinalang na sa inquest ang kapatid ni Senador Bong Revilla na naaresto kagabi sa NAIA. Galing ng Singapore si Ruben Bautista ng arestuhin ng customs officers. Kasama niya ang isang Glenmore Gadi. May nagtimbre umano na may mga di-rehistradong gamot na laman ng kanilang bagahe tulad ng Augmentin na isang mamahaling antibiotic at Cytotec na abortifacient o pampalaglag. Umabot sa 24 million pesos ang halaga ng mga gamot na tinangka umano nilang ipuslit. Nasa holding area pa rin ang NAIA Customs sina Bautista at Gadi habang patuloy ang investigasyon. Bumula at umusok pa ng ibuhos ng pulis sa bakal ang kakaibang likido na nakumpiska sa bag ng isang lalaki sa Quezon City. Inaresto ang lalaki matapos ireklamong nagsaboy umano ng asido sa mag-inang dumaan sa footbridge sa A. Bonifacio Avenue. Itinanggi ito ng lalaki. Yung isa, gamot yun sa stroke, gamot sa sakit sa limot. Hindi ako nagtapon ng asido na yan. Pero nang tanungin kung ano ang kanyang pangalan, ang papa ko si MFT, si Abdul, si Luciutan ang apelido ko eh. Ayon naman sa isang testigo, kilala sa kanilang lugar ang suspect bilang alias Budak. Sa pagkakaalala raw ng testigo, iniwan si Budak ng kanyang pamilya matapos marulong sa droga at ipasok sa mental hospital. Tambay raw ang suspect sa kanilang lugar at madalas gumawa ng kalokohan. Ugali na niya na kapag nakakita siya ng magulang, nakasama yung anak, galit siya. Okay lang pag ikaw lang mag-isa. Pero pag may nakikita siya na may kasama kang anak, doon lumalabas yung galit niya. Kung ano-ano yung mahawakan niya, yun yung ibato niya sa'yo. Wala namang naghain ng formal na reklamo laban kay Budak. Pero ipapasuri raw siya ng mga otoridad kung may diferensya sa pag-iisip. Umaaksyon, Son Reyes Esguera. Mismong si Pangulong Duterte ang nagbawi sa reassignment ni Police Chief Inspector Jovi Espenido sa Iloilo. Ayon ito mismo kay PNP Chief Ronald De La Rosa, wala raw kinalaman ito sa ranggo ni Espenido maging ng pagkamatay ng drug lord sa Iloilo na si Richard Prevendido. Si Presidente mismo ang nagbigay ng instruction na huwag na ituloy dahil nga mademoralize yung mga tao sa Usamis kung tanggalin natin si Espenido doon. At may balita pa mag-people power sila pag tanggalin si Espenido doon sa Usamis. Nakita rin daw ni Bato ang pagsuporta ni Iloilo Mayor Jed Mabilog sa war on drugs kahit idinadawit pa ang alkalde sa narco list. Tingin pa ni Bato ay gumaganda na ang takbo ng war on drugs. Naghamon pa siya kontra sa kampanya. Punta rin sila sa mga Islam areas kung saan laganap yung drug trade at doon sila mag-people power din sana. Kausapin yung mga tao doon na hinto na yung problema sa droga para wala na police operation na mangyayari. Matibay naman na ang paniniwala ni Pangulong Duterte na galing sa iligal na droga ang bahay ni Iloilo City Mayor Jed Mabilog.
Muling pinatutsadahan ng Pangulo ang alkalde sa kaarawan ni Davao City Representative Carlo Nograles. Ayon kay Duterte, malabong maging ganoon kalaki ang bahay ng ordinaryong opisyal ng gobyerno. Kung tutuusin, mas maganda pangaraw ito kaysa sa Malacanang. Nauna nang itinanggi ng alkalde na katas ng droga ang kanyang bahay. Mas gwapo pa ang balay ni Mayor Mabilog. Palasyo. Droga man na. Asa man siya kwarta. Ano ba yung negosyo? So, I had NBI lifestyle check ni muna. Mga rebulto, iba't ibang langis, itim na sutana at iba pang di pangkaraniwang gamit. Ito ang nakita sa loob ng bahay sa Haro, Iloilo kung saan napatay ang most wanted drug lord sa Western Visayas na si Richard Prevendido. Siguro walang effect yung anting-anting, dedication lang ng kapulisan natin kaya natumbok natin to. And talagang madulas lang siya talaga and may mga support group siya na nung nagtatago pa siya. Mayo pa raw nang itatag ng PNP Region 6 ang Complete Operation Plan o COPLAN Bato Bantiling Charlie para mahuli si Prevendido. At 31 naman ng Agosto nang makumpirma na nananatili ito sa bahay ng isang Espinosa. Kaya kinabukasan, tumungo ang operatiba sa naturang bahay para sana maghain ng warrant of arrest. Pero 3 putok ng baril daw ang sumalubong sa kanila. Dito na napatay sa engkwentro si Prevendido at ang 32 taong gulang na anak na si Jason. Dahil sa nangyari, taas noong ngayon ng Iloilo Provincial Police. Malaking tulong daw ang nangyari sa imahe ng Iloilo na binansagan mismo ni Pangulong Duterte na most shabulay sa bansa. Pinakamalakas na naging bunga nito, yung pagkamatay niya, ito sa public perception. No? Na dito sa Iloilo, walang room itong mga ganitong klase na kriminal. No? At sana makapagbigay ito o makatulong to sa pag-build ng positive perception dito sa Iloilo, Iloilo City, Iloilo Province, saka sa buong Western Visayas. Sunod na raw na target ng PRO6 ang sub-leader ng Prevendido Drug Group na si Ernesto Bolivar at isang Balume. Panawagan ng mga pulis sa kanila. Better for him to surrender and then pahirapan pa yung kapulisan. Pag hindi siya mag-surrender, matatagpuan din pa rin natin siya. Umaaksyon, Jem Avancenia, NISFA. Target naman ngayon ng mga otoridad ang sub-leader ng Prevendido Drug Group na si Ernesto Bolivar at si Arturo Balume na leader ng Balume Drug Group. Better for him to surrender and then pahirapan pa yung kapulisan. And I believe makakarating naman itong message na to sa kanya. Matatagpuan din natin siya at pag hindi siya mag-surrender, matatagpuan din pa rin natin siya. Sa loob ng kwarto kung saan napatay ang #1 most wanted drug lord ng Western Visayas na si Richard Prevendido alias Buang, makikita ang iba't ibang rebulto, bote ng langis at itim na sutana. Ito raw ang mga posibleng ginagamit ni Buang para mapalakas ang kanyang anting-anting. Pero hindi ito umubra nang makasagupa niya ang mga pulis noong Biyernes ng gabi. Siguro walang effect yung anting-anting, dedication lang ng kapulisan natin kaya natumbok natin to. And talagang madulas lang siya talaga and may mga support group siya na nung nagtatago pa siya. Bukas ay ililibing na ang 19 anyos na si Carl Angelo Arnaiz na sinasabing napatay matapos makaengkwentro ng mga pulis Caloocan. Magpapasaklolo na raw ang pamilya sa Public Attorney's Office para makamit ang hustisya para kay Carl Angelo. Umaksyon si Carlo Casillo. Kasagsagan ng buhos ng ulan kaninang pasado alas 8 ng gabi nang dumating ang liaison officer ng Senado dito sa Barangay Hall ng Barangay San Andres, Sitio Anacpawi sa Cainta, Rizal, kung saan nakaburol si Carl Angelo Arnaiz o mas kilala sa palayaw na Jello. Dala nito ang imbitasyon ng Committee on Public Order and Dangerous Drugs na pirmado ni Senator Ping Lacson sa hearing bukas sa Senado ng alas 10 ng umaga. Pero tinanggihan ito ng tatay ni Jello. Abala raw kasi si Carlito Arnaiz sa magiging libing ng bunsong anak. Pero pupunta naman daw si Chief Public Attorney Persida Acosta na tatayo daw na lead counsel nila. Ang bisyo lang nga, sigarilyo lang. Hindi nga umiinom eh. Tapos magkaroon ng marijuana siya bo. Imposible. Nasa Maasin, Southern Leyte si Mang Carlito nang huling makita si Jello noong Agosto 17. Makalipas ang 40 oras, napatay si Jello sa isang engkwentro umano ng mga pulis matapos daw mang-hold up nito ng taxi sa kahabaan ng C3 Road sa Caloocan. Ay hindi.
Kilala ko yung anak ko eh. Masigit akong nakakilala sa anak ko eh. Pinaparatangan nila ng ganun eh. Agosto 28 na nakumpirma ng pamilya Arnaiz na ang nawawalang kaanak na nga nilang napatay. Bakit siya mang-hold up? Anong dahilan? Bakit din siya nakarating ng Nabotas? Hindi pa naman siya nakapunta dyan na lugar na yan kahit minsan. Dahil dito, napauwi rin ng bansa ang 44 anyos na nanay ni Jello na si Eva Arnaiz na nasa UAE noong mangyari ang insidente. Pinag-ambagan lang daw ng mga kaanak ang pamasahe ni Nanay Eva na nagtatrabaho sa isang beauty salon doon. Wala na rin daw siyang babalik ang trabaho dahil 1 linggo lang ang ibinigay na bakasyon kay Nanay Eva. Pinakansila na rin daw ng kanyang employer ang working visa nito. Pinakamamimiss daw nila kay Jello ay ang kabaitan nito sa kanyang ate. Ang hindi pala sagot, tahimik lang daw at hindi raw palalayas. Umaaksyon, Carlo Castillo, News 5. Nag-aalala si Anita, hindi niya tunay na pangalan. Nang 1 linggong lagnatin, ang 8 buwan niyang anak na lalaki. Nagkaroon din ng rashes ang sanggol, pero ang kanyang pag-aalala, napalitan na matinding galit. Lumabas kasi sa pagsusuri na biktima pala ng pangahalay ang kanyang sanggol. Nung gabi na yon, may lumabas po sa puwit niya. Madaming puti na pagpunas kong gano'n, gumanon po, biglang sumulpot. Doon ako nagtataka. Suspect sa krimen, si Bernardo Cabatu, 28 anyos at traffic enforcer ng South Luzon Expressway. Kwento ni Anita, kapag kailangan niyang umalis ay iniiwan niya ang anak kay Cabatu na nakikitira sa kanila sa Parañaque. Pinagkatiwalaan daw niya ito bilang kaibigan at katrabaho ng kanyang mister. Pero matapos daw ang ilang araw, napansin daw niyang may kakaiba ng ginagawa si Cabatu. Nahuli ko rin po na pinapanood niya ng Bold na nakataob silang dalawa. Pinagalitan ko siya noon, bakit mo pinanood yung anak ko ng Bold? Tawang-tawa pa. Nitong linggo, matagal daw nawala ang sospek at ang sanggol. Pagkabalik daw, dito na napansin ni Anita na may kakaiba sa kanyang anak at saka pinasuri. Dito na nga nalaman na ginahasa na ang sanggol. Agad namang naaresto ng barangay si Cabatu, pero panay ang tanggi nito sa pangahalay. Hindi ko po inano sir, ni-rape sir. Hindi ko nagawa yun. Totoo talaga sinabi ko sir. Sa kabila ng pagpapalusot, naharap sa kasong rape at child abuse si Cabatu. Umaaksyon! Gary De Leon, News 5. Nakapagpiyansa sa halagang 120,000 pesos ang nakulong na pari na sangkot sa tangkang pakikipagtalik noong Hulyo. Pero posibleng bumalik siya sa kulungan dahil sa panibagong kaso na inihain laban sa kanya. Umaaksyon si Ryan Al. Nagsampa na ng kaso ang Public Attorney's Office laban sa pari na si Monsignor Arnel Lagarejos na nagtangka umano makipagtalik sa menor de edad sa Marikina. Arestado noong Hulyo 28 ang pari nang subukan niyang dalhin sa motel ang isang 13 anyos sa babae. Pero nakapagpiyansa rin siya 3 araw matapos makulong. Panibagong kaso ngayon ng human trafficking ang haharapin ni Lagarejos at non-bailable na ito ngayon. Lumilitaw na pumasok sa qualified human trafficking dahil yung procurement ng bata at saka yung pag-age ng bata, 13-year-old minor, pumasok sa elemento ng qualified human trafficking. Bukod sa pari, may 4 pang iba na kakasuhan sa pambubugaw sa dalagita. Nasa kamay na rin ng PAW ang mga ebidensya sa cellphone at Facebook ng biktima na magpapatunay sa kaso. Well, dito lumalabas na respondents are Monsignor Arnel Lagarejos, 2. Kyra Pedregosa, 3. Ace Lasaca, 4. Andre Roque Beringue, 5. Luisa David, and John Dos, 2 John Dos. Ayon pa kay Atty. Acosta, 2 magkahiwalay na insidente ng paglabag sa qualified human trafficking ang kinasangkutan ng pari sa parehas na biktima ngayong taon. Kaya hindi na siya pinangalanan ng ipresenta ni Justice Secretary Vitaliano Aguirre kanina kasama ang kanyang ina. Nakakalungkot po, inagalan po natin ang mga abuse po, pero kung meron talagang pagkakamali o abuso, ang policy po ng makatarungang gobyerno, dalhin ang umabuso sa husgado. Humihingi na ngayon ang pamilya ng biktima na maisama sa Witness Protection Program
dahil nakakaranas na raw sila ng harassment dahil sa kaso. Sabi ko, after this, ipaprocess yung at least yung provisional coverage. Kaya't malamang po na mailagay din sa atin sila sa Witness Protection Program. Umaaksyon! Ryan Ang, News. Senator Antonio Trillanes sasampahan ng ethics complaint ngayong araw matapos ang mainit na sagutan nila ni Senator Richard Gordon. Sasampahan ni Senator Richard Gordon ang ethics complaint si Trillanes ngayong araw sa Senado. Matatandaang naging mainit din ang diskusyon ng dalawa noong nakaraang linggo sa pagdinig sa Senado ukol sa illegal na droga mula sa China na naipuslit sa bansa. Dineklara ni Gordon na out of order si Trillanes matapos ipilit ni Trillanes na imbitahan sa pagdinig si Davao City Vice Mayor Paulo Duterte at ang manugang nito na si Mans Carpio. Tinawag pa ni Trillanes na Committee de Absuelto ang komite ni Gordon. Nakatakdang magpulong ang mayorya sa Senado para pag-usapan ang issue. Naman ang ilang kapwa nilang senador, konting lamig ng ulo. Umaaksyon si Mayor Luzon. The motion has been made dahil itong mga ibang resource persons dito, they were invited quietly and wala naman nangyari. So bakit suddenly masyadong jittery or binabadger na yung nagsasabi? Are you accusing the chair or Senator Soto that we're badgering the witnesses? Well, if you feel alluded to, then that's better. You know, you're so fond of making names here. Well, making general statements. Okay. Well, so if you want to make general statements, you better prove it. Mr. This Chairman. is the Senate of the Republic of the Philippines. Mr. Chairman. This is not a cockpit of chismis. We are here investigating real things. Yes, Huwag ka definitely. nagdadaldal dito na hindi mo nalalaman. Mr. Chairman, You're out of order. Session is suspended. Nagiging committee di absuelto ang Blue Ribbon Committee. I will move for your contempt then. I object, Mr. Chairman. Committed. Session is resumed. The Secretary, I made objection, Mr. Chairman. You're not a one-man committee here. Nagkakahamunan na sina Senador Antonio Trillanes at Senate Blue Ribbon Committee Chairman Richard Gordon sa hearing kahapon, kaugnay ng anomalya sa customs. Ilang beses nang nagkabanggaan sa iba't ibang issue sina Trillanes at Gordon, pero sumobra na raw si Trillanes kahapon kaya desidido na si Gordon na maghain ng ethics complaint. Then he did it to Mr. Subiri. And then he was trying to do it to Cayetano. He was shutting off the microphone. Sa akin, from the very beginning, dapat kinetics na yan eh. Nawiwili. You know, pagka hindi nakatagal doon sa nangyayari doon sa kuku, pinatawad, onda doon sa Senado, pinatawad na naman, naku na naman. Hindi naman pwedeng ganun palagi. He apologizes again. No way. Welcome naman daw para kay Trillanes ang ethics complaint ni Gordon. Hindi ako matatakot dyan. Kay Duterte nga, hindi ako natatakot sa kanya pa. Di ba? Sa ethics case pa. Di ba? Sayang oras niya dyan na tatakutin ako. Gawin na lang niya. Di ba? At tignan natin kung paano ang kalalabasan. Kasama sa parusa sa mga papatunayang guilty sa ethics complaint laban sa isang senador ang admonition, reprimand, suspension hanggang expulsion. Pero kumpiyansa daw si Trillanes na hindi siya mapaparusahan. I believe wala akong ginawang anything improper that would warrant even a complaint. Alam nyo, swerte na siya kung makakuha siya ng 3-4 na pipirma dyan. Pero ang ibang senador na nawagang maghinay-hinay lang sina Gordon at Trillanes. Maganda sana yung dalawang sangkot dito yung involved, sila muna mag-usap. Di ba? Humingi ng tawad, kung sino man ang dapat humingi ng tawad. Ang importante kasi pag nagkaroon ng pagdinig na ganito, ayaw rin natin na hindi nagkakasundo-sundo. Makakatulong kung mamagitan ng Senate President at kausapin sila.
Umaasa naman si Senador Win Gatchalian na makatutulong ang long weekend para humupa ang tensyon. Sa kabila daw kasi nangyari kahapon, naniniwala siyang nananatili ang respeto ng mga senador sa isa't isa. Pero para kay Senador G.V. Ejercito, hindi maganda ang nagiging imahe ng Senado dahil sa inasal ni Trillanes. Maituturing daw itong very unparliamentary at dapat aksyonan ng Senado. Sa Lunes, nakatakdang mag-caucus ang mayorya ng Senado at kabilang sa agenda ay kung dapat bang umabot pa sa isang ethics complaint ang iringani na Gordon at Trillanes. Umaaksyon may Los Baños, News 5. So bakit suddenly masyadong jittery or binabadger na yung nagsasabi? Are you accusing the chair or Senator Soto that we're badgering the witnesses? If you feel alluded to, then No, you that's better. not my You know problem. you're so fond of making names here. Well, like making general statements. Okay. Well, So ganito if yan. you want to make general statements, you better prove it. Mr. This Chairman. is the Senate of the Republic of the Philippines. Mr. Chairman. This is not a cockpit of chismis. We are here investigating real things. Yes, Huwag ka definitely. nagdadaldal dito na hindi mo nalalaman. Mr. Chairman, You're out of order. Session is suspended. Nagiging committee di absuelto ang Blue Ribbon Committee. I will move for your contempt then. I object, Mr. Chairman. Committed. Session is resumed. The Secretary, I made the objection. No, Mr. Chairman, you're not a one-man that is a committee record. here. Committee So- suelto. Yes, nagiging And I committee will di put you absuelto. under ethics now. Yes, please do so. I welcome that. Call the Mr. Chairman, Mr. Majority Floor Leader, the gentleman from wherever he comes from says that this is a committee de absuelto. No, Mr. Chairman, you read into the records. For that matter, it was already suspended. That was and- made in public before Yes, television. but you need to check your facts, Mr. Chairman. That I want to file finally. This gentleman has been Please do so. been Please accusing do so. everybody Mr. Chairman, in the please Senate, do so. has been accusing everybody in the Senate of everything. Only you, Mr. Chairman. Only you. No. In the past, you got away, Senator Subiri, and you almost got into a slugfest. Hindi, I've already resumed. I am asking the Majority Floor Leader to convoke the Ethics Committee, and I will file personally an Ethics Committee case against the gentleman from Bicol. So let us proceed. And the chairman would like to tell the gentleman from Bicol to behave himself. Otherwise, I will put the Sergeant at Arms before him. Mr. Chairman, I've The done... chair has already ruled. You are not recognized. Go ahead. Well, Mr. Chairman, Rivera, I want to ask you questions. Mr. Chairman, I maintain my objection What objection? regarding your irrational ruling and behavior as chairman of this Blue Ribbon Committee. Excuse me. And I've always acted rationally. I am a you've been senator of this doing country. I have a one-man show, a monologue for several hours. I believe that's not hours. normal. And I will not answer you. You're out of order. I will not dignify. I will not dignify all your one-man statements, all your observations that are completely out of order. The trouble with this gentleman is every time he doesn't like it, he will conduct a coup. And then he will be forgiven, and then he will go to the Senate, and then he will conduct another coup, and then he will be forgiven again. and ikaw nag-barricade ka sa Subic just to hold That's on to your correct. position. That is That's correct. even pathetic, Mr. Chairman. Napaka-elementary na nangyayari. Tigilan niyo na yan. No, it's all right. I can handle this guy. Napakapangit at saka sa buong niya. Yes. Okay na yan. Yan, na-committee niya to. Kaya mo siya, gumawa ka ng committee mo. Kaya gumawa ka ng sarili mong mag-repress. Sabi mo, committee niya to eh. Hindi ka, talo ka sa akin, talo ka sa akin. Meron na siya, alas ka. You know,
You know, there is such a thing as disruption of legislative hearings. I've not suspended it. Sino? I move to suspend for a few minutes, Mr. Chair. All right. Motion. Ang inyong Puppet. Ganyan po tinawag ni Senator Antonio Trillanes ang Senado. Kaya naman kahit naka-break, abay mainit po ang ulo ng mga senador. Pag-usapan natin yan kasama ang aming senior political correspondent na si Mean Los Baños. Good morning! Good morning. Pero kayo hindi mainit ulo nyo, ha? Hindi naman. Mga Senate Sila-sila reporters. lang. Kaya maraming kayo trabaho. Ang daming trabaho. Kahit na naka-break. Kahapon nga, mainit naka-break ang ko Senate. ba? Bakit Oo. nag-aaway sila? Exactly. Diba? Hindi din makapahinga po yung ating mga Senate correspondents. Pero ito, Mean, saan nga ba nagmula kasi itong komento nga ni Senator Trillanes at biglang natawag ang mga kapwa niya senador na puppet? Parang na-cover ko yung press ko niya nung isang araw. Tinanong siya, ano-ano ba yung institusyon na tingin niya nasisira under the Duterte administration? With the pretext na yun kasi yung laman ng discussion niya na maraming nasisirang ahensya dahil sa Pangulo, ganyan. Sabi niya, isa sa nasisirang institusyon yung Senado. Sabi niya kung saan tila daw nagiging puppet o sunod-sunuran yung mga senador. Sabi niya, yung mga chairman daw kasi ng mga komite o ng major committees, sila pa yung mga sunod-sunuran at nababahag yung buntot. Nandito lang yung bahagi ng press con niya. Itong Senado na dati ay yan ang last bastion of democracy, eh ngayon wala na, para na rin kaming mga tuta nitong administrasyon na to ni ayaw mag-imbestiga eh. Pero yung mga dapat sana na pumuna Dadalo na po sa Senate hearing si Davao Vice Mayor Paulo Duterte at si Attorney Mans Carpio. Ipinatawag ang dalawa sa investigasyon kaugnay ng smuggling sa customs. Haharap sila sa Senado sa Huwebes, September 7. Unang naungkat ang pangalan ng anak ng Pangulo nang mabanggit ni Customs Broker Mark Taguba ang transaksyon sa Davao Group. Sunod na sinabi ni Senador Antonio Trillanes na ilang beses nakitang nagpunta ang manugang ng Pangulo sa Customs Bureau. Una nang sinabi ng Pangulo na maraming kliyente si Carpio na nakikipagtransaksyon sa customs. Nagamon din ng Pangulo na pakitaan siya ng ebidensya na dawit sa anomalya ang kanyang anak. Political ISIS, yan ang bansag ni Pangulong Duterte kay Senador Antonio Trillanes. Kasunod ito sa panawagan ng senador na ipatawag sa pagdinig tungkol sa katiwalian sa customs ang anak niyang si Davao City Vice Mayor Paulo Duterte. Dawit daw kasi sa smuggling sina Pulong at ang manugang niya na si Attorney Mans Carpio. Pero gate ng Pangulo, walang ebidensya si Trillanes. Ayon naman sa senador, nagpapanik na ang Pangulo dahil malapit na raw na mabisto ang kanilang iligal na gawain. Yung kay Trillanes naman, ABC, sinabi ni B na si C daw ang nagsabi sa kanya. That's not evidence, yung pasa-pasa, political ISIS. No, that he has to do. Wala man siyang talent. Cannot go even, he does not even know between a Democrat and a member of a party. Kasunod niyan, pinayuhan na rin ni Pangulong Duterte ang anak na si Vice Mayor Paulo na dumalo sa Senate hearing tungkol sa issue sa customs. Iginit kasi ni Senador Trillanes na dapat humarap sa pagdinig si Pulong dahil malinaw daw sa kwento ng customs fixer na si Mark Taguba na sangkot ang Vice Mayor sa pagpuslit sa 6 bilyong pisong droga mula China. Handa raw ang Pangulo na bigyan si Pulong ng abogado. Payo pa niya sa anak, pagharap nito sa Senado, barahin si Trillanes. Then pagdating mo question, sabihin mo lang, no, I will not answer you. I'm invoking my right of silence. Kasi nung election pa, hindi pa presidente tatay ko, binabira mo na kami. You are on a fishing expedition. Kaya kung may gusto kang malaman, huwag mong kunin sa bunganga ko. Ko pala.
Isa pang hearing ang ikinakasa ng Senate Blue Ribbon Committee sa darating na Huwebes, kung saan imbitado na ng komite si Davao City Vice Mayor Paulo Duterte, gayon din ang asawa ni Mayor Sara Duterte na si Attorney Man Scarpio. Matatandaan ang isyong ito ang isa sa pinag-ugatan ng matinding iringan sa pagitan ni Senador Gordon at Trillanes, salot umpisa pa lang, init na si Trillanes ipatawag ang dalawang personalidad. Sabi ni Trillanes, tila na pressure lang daw si Gordon kaya napilitan na umano nitong ipatawag ang anak at manugang ni Pangulong Duterte. Obvious na talagang nag-stall naman siya And the public see through that. Tapos ngayon, afterthought, biglang nag-set ng schedule. So, buti naman nakaramdam siya. Pero giit ni Gordon, inimbita niya sila Vice Mayor Duterte hindi para pagbigyan si Trillanes. Ang talagang target niya, para sumikat siya, ay si Duterte. So, no, I'm not giving it to him. I'm giving it to the Filipino people. Because masyado nang sinisira niya yung Senado. Paliwanag naman ni Soto, pinatawag na ng komite sina Pulong at Carpio dahil sa sentro ng pagdinig sa Huwebes sa TARA system kung saan pasok ang isyu ng Davao Group. Natanggap na rin ni Pulong at Carpio ang imbitasyon ng Senado at haharap sila sa Huwebes. Si Trillanes naman daw handa nang harapin ang dalawa sa Senate hearing. Umaaksyon, Mean Los Baños, News. Ayon kay Belica, isa umano sa nakinabang sa DAP si Senador Antonio Trillanes na tumanggap ng 245 million pesos. Bahagi nito ay ginamit daw sa pagpapatayo ng poste ng ilaw. Yung lamp po sa nakatayo ngayon doon ay bagong lamp po sa naitayo last year, 2015 o 2016. Yung pondong binilagay po ni Senator Trillanes ayon sa dokumento ay 2011 pa. Tapos yung pondong yon na hindi nagamit, inilagay sa treasury na sinabi naman doon wala na raw laman. Ipinagkibit-balikat naman ito ng senador. Tinawag din ng grupo na protektor ng LP si Ombudsman Conchita Carpio Morales dahil sa hindi patas na pagtrato sa mga kaso. Bagay na sinang-ayunan ng isa sa mga nakulong dahil sa PDAP scam na si dating Senador Jinggoy Estrada. Sabi ko, selective justice is injustice. Kasi bakit tatlo lang kami senadorong pinili ng DOJ nung araw. Samantalang lahat naman halos lahat, hindi ko naman lahat, halos karamihan ng mga senador at mga congressmen ay pumipirma rin ng mga endorsement letters. Handa naman ang kampo ni Aquino na sagutin ang mga aligasyon laban sa kanya. Sir, sabi ni Senator Gordon tuloy yung pag-file ng ethics complaint. He has more than 14 senators. Alam nyo, naiinip na nga ako sabi niya, akala ko first thing in the morning. So, ngayon, inaantay ko lang yan. Pagka dumating yan, haharapin ko yan. And I will not let it be a distraction dito sa bigger issue na itong si Paulo Duterte at si Man Scarpio ay nai-involve dito sa bush shipment na ito at sa smuggling sa customs. Buti naman, nakaramdam din siya, no? Kung hindi pa siya nakaramdam ng public outrage, magmamatigas pa, di bibigay rin pala. Di, I will prepare do sa appearance sila, whether magko-cooperate sila o hindi. Titingnan natin. So, may ipaplano tayong strategy kung paano natin mapapalabas yung katotohanan. So, abangan na lang natin yan. O sino daw? Yun na nga, di ba? So, tingnan natin. It will be a long process and I'm confident, sabi ko nga, na wala akong ginawang anything improper or anything unparliamentary. Alam nyo, I've been around also. At mas marami tayong mga nakitang mga karumal-dumal na mga ginagawa ng iba. But walang ganyan, ano? So, sige, ako naman naintindihan ko yung political game. But we shall see kung sino yung mga in the end. Kasi mahabang proseso yan, ano? It will be a hearing,
Eventually, it will be presented to the plenary, and then it will be voted on. By then, malalaman natin kung sino talaga. So it's premature for him to say kung sino yung mga susupport sa kanya. Kasi mahabang proseso yan. Sir, after there's days yung conflict ninyo, nakapag-usap na kayo kay Senator Gordon? Hindi, I don't need to. Isa-lounge kanina, sir. No, wala siya doon. Sir, tingin mo yung pagtawag doon sa kay Mans Carpio and Paulo Duterte, nag-cave in si Senator Gordon sa backlash, public backlash? Definitely. Rather than dun sa call ninyo? Definitely. Talagang naramdaman niya yung outrage eh. Kasi obvious eh, na talagang nag-stall naman siya eh. And the public see through that. Tapos ngayon, afterthought, biglang nag-set ng schedule. So, buti naman, nakaramdam siya. How will you intend to pursue the issue when the scheduled hearing will focus on the TARA system or the speech of Senator Lacson? I will find ways. I will find ways to extract information out of them. But you want to confront sila, you have plans to confronting Paulo Duterte? Yes, definitely. Ako yung nag-invite sa kanila. Di ba? Sir, kasi si Small Abelera daw, sir, sabi ni Senator Gordon, hindi nyo naman daw, sir, paano pa? Di ba? Hindi na ako makakasingit eh. Anyway, nakuha ko naman yung kailangan makuha, which is yung confirmation na nagkita sila. Yun na lang yun. Sir, yung sa Thursday, meron bang board yung ibang members ng minority pupunta sila doon at least to give support? Hindi lang yung sa point nyo, kundi yung dun sa mga dapat din na itanong pa sa Blue Ribbon. Hindi ko sila nakausap about that. So, na-confirm na daw yung dalawa at then doon sila sa hearing. So, how you going to face the questions that you have? I think that's good. That's good. Pagandaan nila yung mga tanong na itatanong ko. Kasi kaso ang advice ng Pangulo, huwag sumagot sa mga tanong kami for Titignan natin. And titignan natin how they would react eventually. Alam mo, I'll find ways. I'll find ways to draw them out. Sabi ng Pangulo, nag-fishing expedition ka lang daw? Hindi, siya naman nagtatago, di ba? So, yun yan. Importante dito, malaman natin yung katotohanan kung talagang may kinalaman sila o wala. Pero sa ngayon, yung fingerprints nitong dalawa dito sa shipment na ito at sa smuggling sa customs are all over the place. Sir, can we get your comment lang? Si Greco Petica and PACC, naakusahan kayo ng corruption. Marami raw kayong ghost projects. Tinahan nyo sa mga photos ni NGO and through that. Alam nyo, isa pa yan si Belica, may diferensya sa pag-iisip yan. I don't know why you keep on entertaining that. Nakasama ko yan ng 2013 sa campaign. Medyo may amats yan. Pero sige, sa akin, don't take my word for it. Sige lang, sa akin, kung meron siya, di-file yan sa ombudsman. Alam nyo, hinimay-himay na lahat yan. You need a COA audit report para magkaroon ka ng mga ganyang allegations. Hindi yan pwedeng press con lang yan. Sir, don't take him seriously. Oo, may tama yan. May diferensya yan. Kayo, tignan nyo yung mga press release niyan, yung mga statements niyan. Oo. Believe me, meron. So yung mga direct evidence that you think makitin in Paulo, pwede present nyo na yan this time of Thursday? Titignan natin. So, sabi ko nga, ayokong ma-preempt. So, yun lang yun. Sir, kung totoo yung fourth, paano nyo yun babasahin? Political harassment? Hindi, kasi I will not take the word of Senator Gordon na meron siyang 14. Mahabang proseso yan. May presentation of evidence yan. Di ba? Tapos ipe-present yan sa plenaryo at ultimately pagbobotohan yan. It's a long process. Doon natin malalaman kung meron talaga siyang 14 o wala. Titignan nga natin kung ngayon nga kung ipa-file niya na o hindi. Abangan natin yan. Okay, thank you. I will treat them the way I treat all the resource persons. So, ganun lang. Titignan natin kung paano natin i-address yan, i-approach yan.
Pero right niya yun, sir. Oo naman. Right ng lahat yan. Pero alam natin yung mga nag-i-invoke na mga ganyan, nagtatago. May tinatago. Titingnan ng Malacanang ang alegasyon na mayroon umanong destabilization at assassination plot laban kay Pangulong Duterte. Sabi ni Presidential Spokesperson Ernesto Abella, kahit anong uri ng banta ay magre-resulta ng pagkabahala. Yan ay matapos i-anunsyo na natalong senatorial candidate na si Greco Bejelca na may niluluto raw na destabilization at assassination plot ang Liberal Party. Sabi naman ng Malacanang, dapat ay may mabigat na ebidensya si Bejelca para patunayan ang mga ganitong paratang. Pero sabi ni Bejelca, nakuha lamang niyang impormasyon sa intelligence report. Patuloy pang kinukuha ng News 5 ang pahayag ng Liberal Party sa alegasyon. Aabot sa 4.5 million pesos na halaga ng smuggled gun parts ang nasabat ng PNP Criminal Investigation and Detection Group sa Bacolod City, kung saan 2 suspect ang naaresto. Inamin naman ng isa sa mga suspect na sa kanila bumili ng piyesa ng baril ang mga taong nagpaplanong pumatay kay Pangulong Rodrigo Duterte. Ang detalye sa report ni Bar Gabriel. Aabot sa 4.5 milyong pisong halaga ng smuggled gun parts mula sa Estados Unidos ang nasabat ng mga tauhan ng PNP Criminal Investigation and Detection Group sa Bacolod City. Ayon kay PNP Chief Bato de la Rosa, nasabat nila ang kontrabando sa tulong ng US Homeland Security na una nang naghinala sa transaksyon. Namumonitor na sila doon na palagi nagsiship ng ganitong mga armas through balikbayan box. Namumonitor na sila. So pinasa information dito sa atin. Arestado naman ang 2 suspect na nasa likod ng gun smuggling na kinilalang si Brian Taala Constantino at ang kanyang alalay na si Wilford Palma. Si Constantino ay kasalukuyang naka-hospital arrest sa Bacolod City, habang si Palma naman ay nasa kustudiya ng CIDG. Ibinibenta raw ng mag-amo ang mga pyesa ng baril sa website ng Pinoy Pistol Forum, kung saan mabilisan ang transaksyon. Isa sa mga nakabili rito ay ang gun owner na si Santiago Inoferio, na kusang isinorender ang nabili niyang barel. We're having this press con para malaman ng iba na nakabili ng mga firearm spare parts dito sa tao na ito. And if you happen to be a registered firearms license holder, please cooperate with FEO or CIDG kasi we are planning to cancel your firearms permit kung ayaw nyo mag-cooperate. Sa harap nito, ibinunyag din ni Palma na sa kanila bumili ng piyesa ng baril ang mga tao na umano'y nagpaplano na itumba si Pangulong Rodrigo Duterte. Sabi po ng boss ko, may order daw po yung number 1 niya na customer na mga lower end parts. So yun yung gagamitin sa pag-assassinate kay Presidente Duterte. Kabilang daw sa mga piyesa na nabili ng mga sospek ay ang 100 piraso ng upper receiving parts, 40 piraso ng barrel at 30 piraso ng bolt assemblies na kaya umanong makabuo ng mahigit sa 100 baril. We are evaluating that. Kasi yung bibili, definitely hindi naman siya ang gagamit. Baka pinutusan lang ito ng sindikato na bumili ng gano'n para gamitin for that purpose. Binigyan na rin nila ng sapat na seguridad si Palma para matiyak ang kaligtasan nito habang siya ay nasa kustudiya ng CIDG. Para sa Eagle News, Mar Gabriel, I'm one with 25. May isa kasing kuwan siya na customer. May isa sang customer na may balak umorder ng mga lower end parts daw, sabi niya sa akin, at yun daw gagamitin sa assassination ni President Duterte. Yun na po. Para pang assassinate kay President Duterte. Yung lower end parts daw ibig sabihin nun mga parang
mura na mga lower end. Sir. Yes, sir. Yes. Lower end. Yung hindi ko po masabi yung pangalan, pero sa before kami nahuli, yung sinabi niya sa akin. Marami-rami na yung parts na order niya. Nasa matagal na yung subscription, continuous eh. Hindi pa sir. Yung upper receiver kasi makakabuo ng ang isang upper receiver isang barrel. Tapos nasa 100 plus na upper receiver yon. Nasa 40 na barrel. Tsaka 30 na ata nung bolt assembly. May git isang daan ba? Mga rifle siguro, mga M16, ganun. Liga. Liga. Diploma natin ito. Okay. Something so. Right. Sir, may parang way. Oh. Okay. Sir, ano po yung mga isinumite ninyo dito sa DOJ ngayon? Ito po yung sulat with attached documents ng mga ebidensya para imbestigahan, for further investigation, yung discrepancy nung gap records and gap releases na ginawa nila nung una. Kasi may discrepancy 2.6 billion. So, para imbestigahan ng DOJ. It's again sa Pinoy and Abad and UC Galapagos. So, tatlo mo authors lang ito. Ito pinag-imbestigahan ninyo. Authors. Ipapunta siya sa ano, no? Sa iniimbestigahan ng ombudsman o iniimbestigahan ng ombudsman dati? Iba mo ito. This is a different information. Ito kasi official documents that came from DBM. Okay. Nakuha namin nung ilabas ng Pangulo ang FOI. Aside ho dito sa main authors, may mga iba pang pangalan na gusto niyo kasama? Ngayon wala pa, pero yung mga dokumento at mga ebidensya namin hawak, you're talking about kasi the senators and the congressmen, mga proponents, ibibigay na rin namin kay dito sa DOJ lahat para maimbestigahan po nila. So hindi po ito talaga formal complaint? Hindi pa. Okay. Hindi pa po. Kasi para ma-verify, para sila mismo gawa na sarili ng verification dun sa aming mga ebidensya yung sinabit na para fair. So ano pinaka-involved ng mga figures dito sa hinihingi niyo for investigation? Hindi ito yung investigation. Bali ito yung first na investigation on this issue dahil merong discrepancy na 2.6 billion doon sa mga cross-border transfer nila pumunta sa mga legislator. Yung kanilang total sum umabot na 17 billion plus. Pero pag inisa-isa mo, nasa 14.3 o 4 billion lang plus. Nandito po yung may 2.6 billion na nawawala. Ano kung posibleng pinapuntahan nila? Malaki ho yan. Itinabi nila. Sila lang nakakaalam kasi yun nga tinatanong natin, saan napunta actually. So, it's a clear case of malversation that could have only been done in that position. So, non-bailable yan, of course. Sir, hindi ho ba ito parang conflicting doon sa SC ruling na nagsabi na in good faith naman daw yung creation? Presumption po yun, gaya ng pinalawanag niya ito yung bringas kanina. Kasi presumption, however, the Supreme Court in the MR said na if you can prove bad faith, which is ito bad faith, bakit mawawala yung 2.6 billion
then it's totally different story. So, ito po ay iba pa doon sa creation. Yung focus ng investigation ngayon ay hindi sa discrepancy na. Sa discrepancy. Ito, sinabit namin sa discrepancy. Yung susunod na isasubmit namin, anytime soon, doon na po, medyo mapusisi na yun. At kakailanganin natin ang suporta ng taong bayan para, kung sino man ang gusto mag-volunteer, yung mga abogado at accountants to help audit these funds. Yung para sa totoo lang, wala namang pinipili, walang tinitingnan. Yung totoo lang, labas lang natin kung talagang binulsa ba, ginamit ba talaga sa tama, ginamit sa mali. Then, let it be investigated. So, doon sa 2.6 billion, meron bang may sinasabi kayo kanina kahit maging si Senator Trillanes may mga napunta sa kanya? Sa iba po yung bang 2.6 meron siya doon? Wala. Ay, meron sa kanya napunta doon. Pero hindi ito yung detalye ng nakuha niya. Pero dahil cross-border to, kasama yung kanya. Tama ba ate? Doon sa 14 billion, kasi may discrepancy nga, 14.6 billion sa 70 billion. Discrepancy naman 2.64 billion. So, doon sa discrepancy, pag-usapan natin para sa mga offers na ngayon, kasi sila yung pero yung doon sa binabanggit mo kaya Senator Trillanes, doon sa 14 billion kasi out of that 245 million na funds kanya. Tapos based on our further investigation, meron mga parang pinondohan na hindi nagawa na project, yung mga ilang na. Tapos ang nangyari dito, nagkaroon na ng surprise pero ibang puntong pinagalingan na. So you're saying that may ghost project, may corruption, napunta sa corruption yung DAP funds na napunta kay Trillanes? If you look at the documents, and then you look at you go to the place where the lampposts were supposed to be, and then the testimonies of people there, na yung lamppost na nakatayo ngayon doon ay bagong lamppost na naitayo last year, 2015 o 2016. Yung pondong nilagay po ni Senator Trillanes ayon sa dokumento, ay 2011 pa. Okay. Tapos yung pondong yon na hindi nagamit, inilagay sa treasury na sinabi naman doon wala na raw naman yung treasury. So wala na talaga. So far, ano ho update sir doon sa reinvestigation ng DOJ naman? Kasi I understand na parang mayroong ongoing DAP and PDAF reinvestigation. I think kailangan DOJ makakasagot yan. Hindi kami. Okay, sir. Thank you. Okay. Thank you, bro. Thank you. A joint team of military, police, and other law enforcement agencies simultaneously raided 42 houses in Cagayan de Oro City belonging to the members of the United States Allied Freedom Fighters of the East. The house of the group's leader, lawyer Eli Pamatong, was also raided. Authorities said the so-called freedom fighters are building a paramilitary group to overthrow the government. Seized from the house of Pamatong were 2 fragmentation grenades, a caliber .45 pistol, and live ammunition. Taken from other houses were uniforms with military and police logos, holsters, and fake police ID cards. Operatives found the Philippine flag flying with a red field on top, as well as a rostrum with a presidential seal on it. Pamatong is known for being a nuisance bet during presidential elections. No arrests were made, but authorities are preparing appropriate charges. Nakumpiska ng pinagsarid na puwersa ng mga otoridad ng iba't ibang uri ng baril, balad granada ng grupong United States Allied Freedom Fighters of the Far East o USFE na pinamumunuan ni Attorney Eli Pamatong. Major Ivan Binyas, Station Commander ng Cagayan de Oro PNP, 42 warrant of arrest ang inisyu ng pinagsarid na puwersa ng PNP, Militar, NBI at CIDG laban sa grupo sa Purok 13, Sitio Tabuklay, Tablon, Cagayan de Oro. Sinabi ni Binyas, bago sila mag-issue ng warrant, nakatanggap sila ng mga ulat na may itinatagong iba't ibang uri ng kalibre ng baril ang grupo ni Pamatong. Bukod pa rito,
Nauna na nagbanta si Mamatong na lulusob sa kampo ng PNP sa Cagayan de Oro. Hindi kaya naman, para hindi matulad sa sinapit na Marawi, agad sila nagsagawa ng aksyon. Yun po, ito yung nagbi-build up ng paramilitary o private army sa ganun po. At yung mga reports na nakarating po sa atin ay mayroon siyang mga iba't ibang kalibre ng armas na in custody. So, wag papareho po na nga nangyari sa Lanao at inaksyonan na ng gobyerno natin sa ano po ng CIDG at ng armed forces po ang pag-implementar po ng search warrant sa ngayon. My countrymen, this morning I speak to you as the full-fledged President of the Republic of the Philippines in view of President Duterte's statement that if I am qualified, he will turn over the government to me. And I speak, therefore, as a full-fledged President of the Republic of the Philippines, and above all, as Sultan of Marawi, Sultan of the city of Marawi, crowned by His Excellency Asgar Sani. I'm glad to announce to you that I walk out to Mindanao without hearing a single bullet or gun fired, no gunfire echoing in the air. And that means the armed forces and the Maoti fighters probably observed my request that there should be no firing from both sides. That in the name of peace, the armed forces should withdraw 2 kilometers away from the borders of Marawi, and that the Maoti should stop firing their guns and instead write down their demands to be submitted to me by a group of Muslim leaders, among others, Chairman Murad of the MILF, Chairman Miswari of the MNLF, and Hataman, Governor of the Army. Once I determine that the demands are very reasonable, then I will grant that demand. If the demands are impossible, then we will have to talk further, because we cannot accede to an impossible demand, like independence of Mindanao. No, we cannot. That is non-negotiable. That's why in my executive order number 1, I gave the Muslim people full independence consisting of Sulu and the state of Sabah. That is my legacy to you. That is my expression of sincerity to you. You cannot get Mindanao, no, even through the BBL. The BBL defines Mindanao as including, Bangsamoro as including the Christians and the Lumad throughout the Philippines, throughout Mindanao. That cannot be possible. So again, I am thankful, excuse me, on both sides for not firing their guns at each other. Thank you. I hope I'm not wrong. And I am ordering the armed forces to only be supportive of my new administration to demonstrate their loyalty, to show to me their loyalty to my administration by reversing their flags all over the Philippines. Rekta. Ang ibig sabihin dyan, pabor kayo sa akin, because the truth is, we are in a state of war. We are in a state of war, whether you like it or not. The Philippines is the only flag throughout the world that is reversed in times of war. When one half of your country is torn apart, Sabah, Spratly, and other islands are torn apart, when your country has been enslaved for 70 years by a foreign power, then you cannot see and you cannot say that we are
peace in this country. We are at war, and we have to fight for our liberation from the doldrums of slavery, from the darkness of slavery. We have to fight. So I'm asking the armed forces to reverse the Philippine flags all over the Philippines for me to determine whether that camp is loyal to the new President, Eliberis Laupamata. And to President Duterte, I hope you are listening to me from where you are. Sincerely, I thank you for giving me this rare opportunity to transform this country into the paradise it once was. Thank you, Vice. And you are not wrong. You are right in turning the leadership to me. Number one, I am a Mindanaoan, and the Mindanaoans deserve to lead this country as much as the Tagalogs and the Visayas. Since the birth of this republic, no Mindanaoan has been elected president of the Philippines except Duterte and now Eliberis Laupamata. The Mindanaoans deserve participatory responsibility in building this country into the greatest country, if possible, in the world community. But thank you. Not only that, I assure you that your family will be secured. I will not allow the thousands of people who think they were murdered by you to inflict vengeance on your children, Sarah, Paulo, Steve, or Sebastian. I will not allow that to happen. I don't think vengeance is the answer. Justice is the answer. I will not cover up for the alleged crimes you have committed. I will not condemn you at this point either. What I'll do, in fairness to the families of those who died, in fairness to Orlando Espinosa, is to create a commission to determine exactly your liability. Because we don't know. As a lawyer, you are presumed to be innocent until proven guilty. And I'm going to do that. That is why I'm glad to tell you that I have withdrawn the 4 criminal complaints I filed with ICC. I told ICC that we can handle the problems ourselves. Your problem can be handled by me now that I am the President of the Philippines. So those complaints pending with the ICC will be dropped because I, as President of the Philippines, requested the ICC to drop those complaints. I will handle that myself. So I will appoint a commission to look deeply into what happened to you. If, under the circumstances, regardless of whether you are a Mindanaoan or not, regardless of whether or not you turn over this power to me, the presidential authority to me, you will be judged accordingly, according to the findings of the commission. If the commission recommends that you be given pardon, either conditional or unconditional, then the pardon must be given. In the meantime, I am requesting the authorities, the Department of Health, to take you to the Department of Health or to any facility in the Philippines and observe. And they claim that you are not normal anymore. I don't know if that's true. And find out your state of mind. So killing you, hanging you, dragging you into the streets like Gaddafi, that will never happen. So I'm sure you made the right choice. You don't know what this Leni Robredo will do. He's a tool, a puppet of the Aquinos who don't like you, who don't even want to see your shadows. So again, thank you. But I want you to come out one more time and formally, expressly, categorically say, you have resigned because now I am the full-fledged President of the Philippines. Sarah, Paulo, Sebastian, kung nakinig kayo, please bring this message to your father because it is a message that transcends beyond time. It is a message that can reshape the history of the destiny of this country. So that is where we stand. Business as usual. All government departments should function as it is. I am directing the Department of Education to give me an estimate of how much
would it take to give 75,000 salary to every teacher? Because we will produce that money for the teachers, so they will best teach our children. They will teach our children to the best they can. I'm also asking the controller of the Armed Forces of the Philippines or the Chief of Staff to determine how much would it take to give every soldier 75,000 pesos or peso salary a month, so we can implement my promise to give the teachers the highest salary the nation can afford to offer, to give the soldier, the fighting soldier, all the incentives he needs to fight and defend this country. I have executed several executive orders, more than 42 at this point. I have also executed an order to determine the present amount of our money at the Chase Manhattan Bank and Sumitomo Bank in New York. We have 2 bank accounts. The last time we had 341 billion, 240 billion in the name of Moncado, who is my predecessor. I am the 4th Moncadian leader. So we will request the American government to request the Moncado money, which could be about 5 trillion at this point, to release that money of Moncado and give it to the Department of Education and to the Armed Forces. So the teachers and the soldiers will be paid accordingly. That is the order I intend to make and sign today and distribute to all responsible agencies. Again, my countrymen, I thank you for this rare opportunity to rise to the highest level of authority in the country and shape this country into the finest image of our hopes and visions. Give me a chance to make the Philippines a paradigm of greatness, a paradigm of morality, a paradigm of greatness, a paradigm of everything that a citizen of the world can offer. I have many dreams for you, and I hope you'll allow me to see to it that these dreams will never ever die. Among the lines that I like to repeat again and again, to those whose welfare is my concern, the work goes on, the hope still lives, and my dream for your liberation and happiness will never ever die. Thank you and good day.